Guys, good morning. Welcome back to Lucky Star Loop TV. So, dito tayo, papakawalan na naman natin si Nakidlat, guys. Ayan. Si Red. Ito si Pingas. Ito si Konto. Si Tigas Ulo yan eh. Matigas ulo. Yun. Speaking of Kidlat, ayan na si Kidlat, guys. Ay, lumabas. Ay, lumabas siya. Ayan, si Kwan niya, batang gilaw niyan. No? Isa sa kan ko to. Isa sa pandiin ko to. Isa sa idol ko to. Itong ibon na to, guys. No? So, papakawalan natin. Si Kwan, layo-layo tayo. Ang natakot sa akin si Kwan. Ito si Red. Si Anga-Anga. Tawag ko rito si Tanga-Tanga. Si Kano, nagmamadali. Yun. Ayaw lumabas si Kidlat. Bakit tayo mo lumabas, Kidlat? Labas na. Labas na. Lucky. Ano yung mga kasama mo? So guys, pasensya na. Hindi pa tayo nakakapaglinis ng kulungan. No? So yan, lumilipad-lipad na sila. Yan guys, ang kagandahan guys kapag nagpapakawala kayo ng maaga. So, sanay sila. So, bakit tayo mo lumabas? Kidlat? Ayun, lumabas na si Kidlat guys. Ayun, ayun na si Kidlat. So, asan si Doble Cara? So yan guys yung mga kapatid niyan guys, yung mga yung mga pandiin natin, no? Yan. Anak yan ni ni mukhang tanga, no? Na ibon. So mukhang tanga lang siya guys, pero napakalaki ng utak ng kanyang mga anak. Yan, si Doble Cara ito. So namatay yung kapatid nito guys. No, namatay yung kapatid niya. Umuubra pa kaya yung singsing o pwede ko pang may kabit. So ito po yung young bird na. So Jonel Brosuelo. So ito yung kapatid ng ibon mo na ibinibigay ko sa iyo. No, so black check. So ayan, tinitingnan ko kung pwede pang kabitan ng ring. So pwede pa, no? So lalagyan natin ng WPFC na ring, no? Ayan. Ano ba yan? WPFC Norte. Tingnan niya. So dapat tatlo itong ibinibigay sa aking ring, kaso nga lang dalawa lang ang kinuha ko. So yung maglilipad nito guys, multiple winner din, no? So aka Reclamador Loop. Ito po yung partner ko noon nung nagsimula ako sa pagkakalapate. So huminto nga lang ako at siya yung nagpatuloy at marami na po talagang kinuha o marami na siyang pinanalo sa larangan ng pagkakalapate, no? So hindi talaga maiwasan kapag naglalaro talagang nagpapasingsing sa akin. Hope na kikilos yung ibon natin. So ito po yung kapatid ng ibon mo na ibinibigay ko sa iyo na napanalunan mo sa auction for a cause. So WPFC, talagang malupit yung maglilipad nito. Kumbaga talagang pan siya, no? So guys, tinira ng daga yung oil natin. So titingnan ko lang guys kung kaya pang sutan. Susutan natin. So sutan natin guys, no?
Baka sabihin mo, niloloko kita. Ito napakagandang kalapati yung binigay ko sa'yo. At po pwedeng ipang pundasyon, no? Pundasyon mo. Kasi hindi basta-basta yung lolo ng mga yan, no? So titingnan natin kung kakayanin pa. Medyo mamamagalang to ng konti. Dali, kaya pa to. Kaya pa. Sayang naman kasi. Kailangan ko ng basahan. So, ayan na guys. No? Nakabitan ko na. WPFC, no? So, tingnan nyo. So, napakagandang ibon guys. So, ayan. WPFC. Naka-WPFC na siya. So, guys, ito na yung ibibigay natin na young bird. Malaki na. Until December 1 guys, no? So paramihan po tayo ng subscriber. Kung sino marami siya po makakakuha nito, no, ng ibon na to. Napakagandang ibon guys, oh. So kung makikita ninyo, silver na silver, John Arden X Imbrick. Yan yung ibon guys, no. Napakaganda. So, tignan nyo ng maigi guys. Baka sabihin ninyo guys, niloloko ko kayo, no. So pwede nyo gawing materyales, pwede nyo gawing pikit mata nyo, pwede nyo i-break kasi ito po ay galing doon sa John Arden na hindi po siya purple kundi yellow eye. So napakaganda ng mga John Arden na yellow eye, no. Of course in break, no. In break, no. So napakaraming in break. So yung in break ko guys galing sa isang kaibigan natin na syempre of course rektang kumukuha kay Jimmy Gan, no. At ipinadala sa atin yan. So medyo marumi pa. Pero papaliguan natin yan at siguradong kikilos yan. Ayun, oh, lapit na siya lumipad, oh. Lapit na siya guys, lumipad, no? Okay, susoli na natin, kasi kakain pa siya. So, sinisigurado ko guys na, ayun, tumakbo ron. Tumakbo siya ron. Sinisigurado ko guys na yung kalapati na makukuha nyo sa akin, of course, healthy, no? Healthy po siya. So, tumutuka na. So, hindi naman tayo ganun, no? Hindi naman tayo ganun na kahusay sa pagkakalapati. Pero, of course, sasabihin ko sa inyo guys, no? Medyo papawisan din kayo sa kakabang ng kalapati ninyo. So, Sunday ngayon, no? Sunday. Hindi tayo magpapakain. Ang priority lang natin yung kwan natin yung ayun, kumakain na. Kumakain na siya. Shit naman ng putang ina ng mga to. Isa-isa naman na. Ba yan? Tapos ng isa, ikaw naman. Isip. So ito naman yung inakay mo, no? Junel Bursuelo na nakuha mo sa auction na Poracos. So hindi ka magsisisi rito. Napakagandang ibon nito at talagang recommend ako sa iyo. Ayun, no? Tri-bar pa, oh. Tri-bar, oh. So
malalaman mo guys kung anong linyada nito at syempre secret. So pwede mo itong gawing foundation sa iyong loop at sisiguraduhin ko sa iyo na maayos at sa totaling quality ibon to, no? So hindi tayo magpapakatagal guys at magsusubo lang tayo ng lang vitamins sa kanila para at least healthy sila guys, no? Tapos baba na tayo kasi nga magkukuha tayo ng tindahan. Reset. Ayan. So, of course, si brownies ko. So, hindi ko na yata ito tuturuan guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na very favorite kong mga ibon at very personal kong ibon. Yan. Napaka-personal kong ibon to. Nagdadalawang isip ako kung tuturuan ko pa o gagawin ko na siya kasing material, no? So, ito yung sinasabi ko kay sa ating kaibigan na kung gusto nilang makuha. So, medyo nga lang, no? PM nyo lang ako guys. Hindi ko alam kung papaliparin ko to o ano yan. O kasi hindi ko natututuruan, gagawin ko na itong materyales kung walang kukuha. So, hindi ko na pwede kasi ang haba na ng panahon. So ang pangit-pangit guys ng itsura, pero sisiguraduhin ko sa inyo hindi kayo pababayaan ito sa liparan. So na to, no? Bali ang lahi nito, talagang prestigious race ang pinagkuhan. Tapos yung pinakamay-ari yung kaibigan ko at of course sa akin, no? Napatunayan ko talaga na naipanalo ko yung anak nito at napakagaling, no? So ang kagandahan sa kanila guys, maobserba, no? So hindi ko na ayan. So yan. So medyo mataas nga lang yung naging offer ko dito, kaso nga lang sulit naman kayo kung makukuha niyo guys, no? Sandali lang. So ayan guys, napakita ko na sa inyo yung ibon, no? So recap. Ayan yung ibon. Ayan yung magulang, ayan nagsusubo pa. So ibababa ko lang to guys. Kasi nga tapos na sila kumain. Ayan. So tingnan nyo guys, meron akong harang, no? Pagkakakain sila, ilalagay ko yan para makakain sila ng gusto. So ayan na yung ibon. So madumi pa, no? Madumi pa siya pero ready na ipad. Ito naman sa iyo yung Roswella, yan, nakatayo siya. So hindi natin pinababayaan yan, talagang healthy yan guys, no? Sarado na natin, bababa tayo. Marami pa tayong ginagawa. So guys, andito na tayo sa bagong ligo tayo. Kasi nga syempre, of course, pinapawisan tayo dun sa pagpapatukan natin ng kalapate.
At nagpapasalamat ako guys kasi kumasya pa yung yung ring ng kalapate, no, sa nakasugal sa yung WPFC. At of course hindi pa rin nagtitiwala guys yung nagka-champion, no, at nagpapasuksok pa rin sa atin guys, no. So of course maraming salamat. At ngayon good news guys, dahil umaraw, no, at sana magsiuwi ng safe at yung inyong mga kalapate at makauwi po lahat, no, at wala pong madisgrasya. So good luck sa may mga bitaw, of course. Good luck guys. Sana magsiuwi po silang lahat, no? At of course yung mga namin, yung mga panlaban namin. At nung nakaraan complete locking naman sila guys. May complete locking na 4 na piraso pero na-cut off yung iba, kaya nagkaroon ng butas. So ang balak ng kaibigan ko, i-re-entry niya. So sabi ko nasa sayo dahil ako walang budget, no. So may isang pan lang din ako sa inyo guys, maikukan nyo, no. May share sa inyo na konting kaalaman kung bakit nagtataka kayo, no, sa nakapag umuulan ang mga kalapati natin bihira pong nakakauwi. So isa na dyan yung dahil nga nababasa sila. Kaya kondisyonin nyo maigi yung mga kalapati at ingatan nyo, number 1, yung kanilang mga balahibo, pagpulbusin nyo para yan po yung pinakakapote nila, no, para kung tamaan po sila ng tubig ng ulan, para pong gabi yan na nahuhugas lang, no. So kung totaling mabasa talaga sila ng gusto pero malayo na po, kumbaga nalagpasan na nila yung mga ulan, no. So kapag wala po sa kondisyon, nilimahin din yung kalapate, kumbaga parang oily, sigurado yan pag tinamaan ng tubig yan, kakapit yung tubig at siguradong bababa yung kalapate. So ganun po yung nangyari sa kalapate ko kagahapon, no. Naglinis ako, pinakawalan ko, no, at konting ulan lang, konting nabasa lang sila ng konting ulan, ayan na, no, hindi na po siya nakalipad. Buti nakita ko, no, kung hindi nadali po ng pusa. So hinabol ko pa yon doon sa street na yon, no. Kala ko nakatungtong sa bubong, hindi pala, nandoon pala na tikungkoy doon sa ilalim na bangko. At buti wala pang mga pusa para madakma siya. So kadalasan may pusa talaga doon dahil yung may-ari maraming pusa. So para sa atin pa rin guys, no? So number 2, di ba tayo guys may compass, no? Ginagawa pa yung compass na yan para hindi po tayo malito o hindi po tayo mawala at makuha natin yung tamang direksyon kung saan tayo pupunta at hindi po tayo magkaroon ng aberya. So kailangan lang matuto tayo na magbasa. So of course may north, south, west yan, east, no? So sa 4 po na direksyon na kukuha niyan, kaya may west, north, ganon, kung ano nung sinasabi. So hindi po ako masyadong magaling dyan guys, no. Hindi po natin tinutukan yan para pag-aralan, no. So ang nais ko lang isabi sa inyo guys, meron po compass din yung mga kalapate natin, no. Yan po yung araw, no. Diyan po sila bumabase sa araw. Kaya nga kapag walang araw guys, no, mapapansin nyo nagpapahirapan na. So marami pong nawawala dahil hindi po nila makita yung pinaka-compass nila, no. So diyan po sila talaga bumabase sa araw. Kaya kapag may araw, malaking posibilidad na sila po ay makakauwi. Kaso nga lang nagkakaroon lang ng problema pag wala mismo talaga sila sa kondisyon, no. So napapagod sila, nauuhaw, syempre nagugutom. So yan po yung isang common enemy natin, no. So alam niyo naman po, marami pong nag-aabang para sila po ay hulihin, no. So pasalamat na lang kayo pag ang nakahuli ng kalapati ninyo ay mababait at may sasolid, no? Dalawa. Pero good luck na lang guys kung hindi na makauwi yung mga kalapati nyo. 2 lang yan, 3 lang yan guys. Pag nahuli ng bata, bad news, kumbaga tayo, alanganin tayo. Pero pag nahuli po yan ng pansier, lalo't maganda na, magiging good news pa kasi aalagaan nilang mabuti yan, no. Pangatlo, pagka yung nakahuli guys, kumbaga nanginginom o sa lugar ng mga mabubulundok,
kailangan nila ng pangulam o pangkain. So ang labas ng adobo, ang labas po ng kalapati natin, kung adobong gata, prito o adobo na may kalamansi. So yun po ang masaklap guys. So hindi po mawala yan dahil kasama po sa laban yan, no? Kaya nga po alagaan natin yung ating mga kalapati, no? Sa araw-araw. So of course, shoutout tayo sa mga tropa natin, Kapwa Loop TV, no? Puntahan niyo po yan sa kanyang sa kanyang YouTube channel, no? Bisitahin niyo siya. Juan Arturo Vlog, of course, Queen Bee TV, Warback New Zealand. So of course, Aaron Romero, Quiz ATV, no? Bisitahin niyo siya sa kanyang sa YouTube channel. Of course, huwag niyo kalimutang subscribe. Sino pa? Of course, sina Sian Marcalaban at saka si Jose Brusuelo. So maraming salamat sa iyo, Jose Brusuelo, sa pagbid mo sa ating ibon. At sisiguraduhin ko sa iyo guys na hindi ka man ipanalo, pero papawisan yung iyong kalaban sa paghihintay din ng kalapati nila, no? Hindi lang ikaw. So joke lang talagang guys, kaya nga yun ang ikinuman ko sa iyo, ibinigay ko sa iyo. So alam na this, kumbaga, no? Ayoko na mamapahiya, no, sa mga kumukuha ng ibon sa atin. Gusto ko kung sinasabi ko nga, kung happy kayo, happy din ako, no? So dito sa Lucky Star Loop TV, tayo po ay grupo, tayo po ay dapat magtulungan, no? Huwag po kayo mahiya magtanong guys, magtanong lang kayo at magpalitan tayo ng puro-puro kung ano po yung maganda, para at least lahat tayo magbenepisyo. Huwag po tayo yung magpagalingan dito. Lahat po tayo ay bobo, no? So sa pagiging bobo natin guys, diyan po lumalabas yung kataniluan ng bawat isa. Diyan po lumalabas yung nakakatuklas tayo ng mga hindi natin akalain na magpapanalo sa atin guys, no? So maraming salamat again guys sa mga nag-subscribe. Of course, kay Roel Delgado, of course sina parang Roel Spirito at saka sina Romel Buwan ng Nueva Ecija, of course Legacy Loop, no? Kaingo, no? May mga YouTube channel yan guys, PM nyo lang sila, huwag nyo silang kalimutan guys. Sino pa ba, no? At marami pa, Barista Loop TV at saka Julian Ditera, no? Tsaka si Junel Jose Gaspan, no? So maraming salamat sa inyo. Of course, Jimwin Loop TV ng Gulan, Sursogon, of course. May frozen kayong tinda? Frozen? Meron. May longganisa? Wala, tusino lang at saka hotdog. Anong hotdog nyo po? Tender juicy. Which is yun? Yung yung putlong meron. Ewan ko kung may cheese yung isa. Pero alam ko, Ano yung kusino nyo po? yung yan, young pork tusino, Magkano yan? 70. Yung hotdog, 14 pesos ang isa. Yung putlong 15. Magkano yung may cheese po? Ganun din, parehas lang din ang presyo. So magandang umaga sa inyo lahat. See you next Ay, vlog guys. sorry. Basta happy kayo, happy rin ako. God bless you, God bless you.